Ayan, si Miss Pili. Naglagay ng si Suning. Suning. Hala! Umiyak yung biik. Otra ni Andre. Umiyak ka. Dira ka buhat. Dira ka buhat. Chapsoy, magluluto na ngayon kami ng spaghetti. Pataas ng pataas. Ayan mga kachapsoy, yung mga ingredients. So. Yung ingredients sa spaghetti, pansit. Kasi may pansit. Panitin na. Hoy, hay man silang ito, susado rin doon sa lingkuran, no? Wala na Hoy. ba? Ay, Ano dama pa more. Masarapan spaghetti nga. Maashiti. yes. Sige. Ay! Hindi na yung ano, kay Marasa. More. Oo, Miss Pili. Mga kachapsoy, ayan, oh. Ang dalaga na yan, binigyan ng kapon ng kalahating sakong pili. Ito yung ginagamit sa mga palabas. Yan. Pinapadugo. Ano yan? Sauce ng spaghetti. Yan ang pinapadugo sa mga palabas. Ape. Ayan. Yan pa, kantamit sa kanina. Ayan mga kachapsoy, yung dalaga na yan, binigyan niya kahapon ng pili. Tapos isang sakong pili, gusto nang iuwi siya. Mga kachapsoy, nagtatalo-talo na sila dito kung paano sila makakaganti. kasi ngayon nag-ano sila mamamanhikan sila. Kaya dapat daw may mamanhikan sa kanila. Kung gusto nyong may mamanhikan sa inyo, huwag kayong pakawat. Huwag ka magpanakaw ha, Manilin. Hindi nga isang kalahating sakong pili lang. Kasama ka na. Ano masiksiko, nalinis siya. Junjun, lirikay kita na nunay. Lirikin mo. Ang lechon. Ikaw mag... Tapos isunod mo ito. Ya, dilito na. Ay, payana mo kay Pag walang paminta, madali lang naman ang dapat gawin. Idi, yung mga kakain, bigyan na lang nila sila ng isang sachet. Nako, bida tubo ka sa aking vlog. Mga kachapsi. Don't forget to share, like, subscribe, and comment. Para updated kayo sa bago naming video. Yes, mga kachapsoy. Sige, ayan, isinasala na po mga kachapsoy yung lasuna. Ay, bawang pala mga kachapsoy. Ano ba yun? Yan mga kachapsoy. Lasuna kasi ang tawag dito kasi yung kumakain yan, nalalason eh. Kaya lasuna. Hala, Nasunog na sila. ano ba yan? Ngayon lang ako nakarinig ng spaghetti na pinalalagyan ng petrolyo, mga kachapsoy. Ayun, may nagluluto din doon sa kabilang banda. Oh. Wala. Tapos ayan, may galit oh. Mga kachapsoy. Ayan mga kachapsoy, BHW yan. Yan yung nanlilista ng nagpapabakuna. Damay-damay na to mga kachapsoy. Ito, kumain lang to ng pansit doon sa loob. Hindi yan tumulong mga kachapsoy. Tapos andyan, nagbabantay na sa spaghetti kasi babahog yan. Aray ko, naglagapak yung ko. Yung likod ko. Pero ang pinakadakras talaga sa lahat mga kachapsoy, ito. Ayan. Kadako. Ayan, sinunod na yung sibuyas. Tapos ang isusunod, ito. Ito na ang isusunod. At hindi, kakantahan ito para sumarap. Oh, hala.
para sa pagkanta. Hindi, ikaw buhay ko. Hindi, yung pagkanta ng ano, yung isang tindahan kapag binibilan mo. Yung Kapag walang magpabili, magsara na kayo. O yan mga kachapchoy. Isinunod na yung giniling. Ayan. Tapos, yung Nornaki cube. Ayan, isinunod na yung ano, North Korea. North Korea. Okay. Hala, kawawa naman yung lechon, oh. Matahimik lang siya doon. Panganib. Ayan. Isinunod na yung dugo-dugo gang. Ay, atay-atay gang pala. Ayan, mga kapaksoy. Mga kachapsi, pati kutsilyo, pinakukuha. Isasahog siguro. Ayan, mga kachapsi, isinalang na yung hotdog. Ayan, umiiyak na yung ano, nagluluto. Ayan, si Miss Pili. Naglagay ng seasoning. Suning. Hala! Umiyak yung biik. Otra ni Andre. Oh, umiyak ka. Kuan, Andre, umiyak ka. Sige na. Umiyak ka. Hindi ka kabuhat. Hindi ka kabuhat. Ayun mga kachapsi, nagragaak na siya. Ano, biig-biig ka dyan. Ayun mga kachapsi, isinahog na yung sahog. Amoy lechon. Isinahog na yung sahog ng taga-sahog. Ayan doon na may biig ko. Alam mga kachapsi, may biik dito. Umiiyak siya. Ano kayo? Ay daw, pag ikalat. Ang kalat ni Andre. Ayan, isunod na mga kachapsi Ay, doon. yung isa pang kutsara. O ayan mga kachapsoy, nilagay na yung juice. Sa'yo pa nga. Siguradong talap-talap. Ayan. Hello, mga kachapsoy. Hello, mga kachapyoy. Kapsoy. Ayan mga kachapsoy, nilalagyan ng ketchup. Ayan mga kachapsoy. Inukay na. Sige, ukayin mo. Siyo kayo mo. Ayan mga kachapsoy, nilalagyan na ng paminta. Itang dati. Ayan mga kachapsoy, nilagyan na ng condense. Inbot niyan condense. Para magkarasa man ito. Natin na condense. Ito gatas sa yang alasaw. Ito white ito. Siya dahil nagtatabaka. Ayun mga kachapsoy, paluto na po. Dali ah! Dali ah, abri. Maaga sa umpay. Ayan mga kachapsoy, nilagyan na ng ano, Kala, may ng isa pang juice. Yung isang juice. Okay na ini. Isa lang sa ketchup. Oh, ayan. Nagtatalo-talo sila kung sino ang mas maasim. Yan ba o ketchup? Mas maasim ka pa dyan. Tusta man yun. Ayan, nagbulugok-bugok na mga. Nagbulubugok-bugok. Isa pang ano, condense. Ganito kami magluto dito sa Samar. Maingay, tapos sa labas. Tapos sa mga tao, ayan, nakaabang mo yung mga kakain, oh. Yung mga nginain andyan, oh, nakapila na sila. Ayan, mga kachapsoy.
Sige. Buuan mo pa. Yan. Takdagin mo. Oh, Masugat kasi ito Andre ha. Ay, galit. mga kachapsoy, nagkadisgrasya na dito sa likod. Ayan na. Asukal. Ayan mga kachapsoy, inilagay na yung pasta. Parang Jollibee na to eh. Jollibee sa uma.